Good morning! Ngayon? It's Monday and it's Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa ating lahat! Wala sa mood ang aking anak. Kanina pa to, irritable. Gusto niya, palagi ko siyang kinakarga. Ewan ko ba, parang ang clingy masyado niya today. I'm making a lot of pancakes. Yung pancake nila dito, medyo may pagka-crepe yung style. So, medyo manipis lang. Naman, nagagalit na naman siya. Saan naman pod? Okay, imo mang gilabtan. Okay, ang naong ay di ba drawing? Dali na. Imo mang gilabtan. She's watching Simply Race karon. She was watching Cocomelon earlier, pero magbutbuot, maguniog, balhin ko din bataan eh. Magkuksa si mama, ha? Pero okay. Hala, nagkatag ang agyo. Okay. Agoy! Iiyak na naman yan. Kasi nga, wala ako doon. Gusto niya palagi kaming magkasama. Ay, ginoo ko. Nagwa-vacuum ako kanina. Grabe, iyak siya ng iyak kasi ayaw niyang iwanan ko siya ba. Hindi. Yung ibang ibang pancake, may weather earlier was not good. Medyo umuulan kanina. Pero ngayon, medyo okay na siya. Ito lang guys, pakita ko sa inyo. Manipis lang talaga yung nila. Yung pancake nila. Parang crepe lang ba? Yan, ganyan kanipis. Manipis. See? Mas gusto ko yung pina-Japanese style ba na fluffy talaga na pancake. Na medyo makapal. Ana! Hindi sige o cry pangga. Ganita pag yung ka. Magluto si mama. Kasi siya guys, I think. Kasi nagtititing kasi siya ba. Kaya ayan. May pag-gift po tayo kay Mr. mamaya. Bumili ako ng simple na gift para sa kanya. Naman po na manakag-milk, manakag-eat. Pinakain ko na po siya. No? I mixed banana with, sa na to, pancake na to. Parang magto 2 weeks na yung niya, yung mga pangil niya ba, lumalabas na ba? Siguro masakit. Tapos, gaano siya, constipated pa din siya, nahihirapan pa din siyang magpupo. So, dinala ko siya sa doktor dati, last week. Binigyan kami ng magpampala, para makatulong sa kanya na na makapupo agad, na hindi masyadong hard pa. Kawawa naman. Kaya palagi pag gusto niya magpupo, kung lumalapit siya sa akin, tapos napapaakap, ganyan. Masakit siguro, baka wawa naman. Pwede palang pwede palang mama na lang. Kunin natin ang sakit. Wawa kasi. Sleepy na ka? Mag-wait sa takadali ni Papa lang na, ha? Kasi guys, pupunta na kasi siya sa daycare next week. And until 1 o'clock siya doon. So, gusto kong, yung sleeping time niya ba, i-change unti-unti yung sleeping time. May 2 weeks pa naman kami. So, gusto kong mag-nap siya. Kasi these days, pagkatapos ng lunch niya, nag-nap po siya ng mga alas 12 o alas 11:30. Okay. Sleepy na ito. So, tinatry ko na medyo later na siya mag-nap ba para hindi siya mahirapan pag nasa daycare na siya ba. Say hi to them, na Happy Valentine's Day. Itong guys, ito na bolster pillow na to, galing pa tong Pilipinas. 4 months old pa siya or magpa 5 months nung pumunta kami dito. Dinala pa yung bolster pillow niya kasi I was worried na she couldn't sleep sa plane. Wala, problema to. Tulog lang talaga siya. Until now, pag natutulog siya, hinahanap niya to. Hibaw anay pa, nagdala kong Paris. Lang mo lang. Paitaan nilang, ay, kabog at rabaan ng atong bataan
See? Buy ng Klarna. That's for you, for me, and for Papa. Papa is buy ng house. Papa is ang werken. Wow! Ba? Tapos may ano pa tayo, may pa-card pa tayo. Yung ano niya, ito, ikaw vanyaw, meaning I love you. Tapos sabi dito, ikaw vanyaw nardaman and truth. It means I love you to the moon and back. Char! Charmons, ginamos. Yung kamot, Jai. So dito, tapos ilalagay ko yung ano niya, yung lunch niya. Mas ginamos. Dito na si Rocco. She's a little bit irritable, Papa. Yeah. Kain. Few moments later. You want the lights on, Bob? Yeah, it's okay. Oh. May light na. So, nasa sasakyan kami. Paalis na kami. Oma and Opa are with Anna. They're babysitting Anna para makaalis kami. We're having dinner with Yost and Arum. Medyo malayo. 40-minute drive, Mom. 40-minute drive siya. Yeah. Malayo, guys. Gusto ko lang sana magpahinga kasi sobrang nakapagod yung araw with Anna because I don't know, medyo irritable siya today. Ayaw niyang malayo ako sa kanya. Palagi gustong nakadikit sa mama. Maybe because she's still teething. Kaya siguro masyadong clingy ba. So yeah. How far are we going? Yeah, almost night. We drive to Joost. Okay. Yeah, they step in our car or we in their car and then go farther. Okay. So yeah, pick up pin or I don't know, drop by kami sa kaibigan ni kasama namin mamaya. Tapos yun, alis na kami. 7:30 pa naman yung din. Yeah. What do you have? Gin tonic. Gin tonic. Ruth's having cola. Yeah, cola, yeah. He can't drink because he needs dry. Here's our roast. Nee. I like this. Nou, dat is een vaak. Die backpacks, die geven Achterop een liedje van de dagschok van ja, het is gewoon kut. Dankjewel. Zou ik waar mogen geven? Ja. Allemaal, hè? Eet smakelijk. Ik had wel goeie, hoor. Lekker, papa. A little bit like marinade. Yeah, but it's really Soms creamy. hebben die wel eens met die... Nee. Even dit, toetje. Nee. Bot. Nou, weet ik niet. I'm not into soup, but this is really good. You're not into soup. Nee, I make soup for Ruth every time, but I don't Soup do you make for tomato soup Even burnen. with Jollibees, meatballs. dat is altijd wel goede spaghetti en zo. You know what? I make a soup. I make a soup full of vegetables. Apparently he likes it. Yeah. So it's spray, you know, spray? What is spray in English? Leek. Ali. Yeah, because I remember in Emily in Paris. Oh yeah, that's all.
Ito na, aftermath. Ja, maar als het misgaat, gaat het helemaal mis. Ja, dat is wel. Wat is heel zwaar voor jullie? Ja, zeker. So, ayun na. Tapos na. Busog na kami. So, nakainom na ako. So, pangalawang drink ko na ito. Hindi ako mahilig uminom. So, madali akong malasing ba. Hindi man ako lasing. Ano lang, medyo tight na yung feeling ko sa mukha ko ba. What? Nee. Wat? Ja. Maar wel filmpjes. Dankjewel. Dessert Het ziet er goed uit, ja. You can start from this side. Dit is voor jou. This is fruits most awaited part. After nito, uwi na kami. Mga 40 minutes na drive. So, yun na ang ating pa-vlog for Valentine's Day. Please don't forget to like and subscribe. And kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Happy Valentine's Day, everyone. Sarangi! Salamat. Duy. Mush-mush pa-bush. Bye, bye.